And now, it's time for SPG. As in, Super Paknern Secret File. Itago nyo ko sa pangalang Ate Girl. At ang ikukwento ko ngayong araw na ito ay kwento ng pinakamamahal kong kapatid. Noong bakasyon, nagpatuli ang kapatid ko. The day after tulian, ay lumapit siya sa akin. Iika-ika siyang maglakad. Tapos, suot-suot niya ang palda ko. Promise, ang cute niyang tingnan. Maya-maya pang onte, ay nagsalita na siya. At ang sabi niya sa akin ay, "Ate, pwede tulungan mo ko maglanggas ngayon din?" At sumagot naman ako ng, "Ha? Okay ka lang? Babae ako, oy. Tsaka, pag nakita ko yan, mga kamatis yan. Isa pa, ayaw kong makakita niya, no? Ew." At sumagot naman siya ng, "Sige na ate, nakalimutan kong humingi ng tulong kina papa kanina. Sigurado, mamayang gabi pa uwi nun. Hindi naman pwedeng mamayang gabi ko to lilinisin, diba?" With matching paawa effect. Dahil doon, napilitan ako na sundin ang wish niya. Eto na. Pumunta kami sa CR. Umupo siya sa inidoro. At maya-maya onte, ay hinubad niya na ang palda. Oh my gulay! Ang sagwa ng itsura! Parang longganisa na ewan. Ang taba! Tapos mapula. Tapos kita ko yung mga nakausling sinulid. Lumud ako sa harap niya habang tinatanggal ang benda niya. Nilagyan ko ang sugat ng betadine habang siya ang naglagay ng panibagong gasa. Medyo umiyak siya all throughout the process. Pero inignore ko na lang. Simula nun, ako na ang tumutulong maglanggas sa kapatid ko dahil hindi talaga niya kayang mag-isa. PS, mga babae, nilanggasan nyo rin ba ang kapatid ninyo? Muli, ako si Ate Girl at ito ang SPG. As in, Super Paknern Secret File ng kapatid ko. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raketera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!